yung nag-iisang 24/7 radio station here in Sorsogon. At kasama niyo po dito si Padapatin sa Afternoon Blast. Nandito rin po ang Shako Live. Bakit na sinabi ng song doon na mga manlalait sila pupunta sa, hindi pupunta sa langit? Anong inspiration niyo doon muna? Kasi dami nagtatanong doon sa song na yun. Sino nang nag-compose ng song muna? Bali siya po. Ay siya. Si Noel. Ayan nga, kausap niyo si Noel ngayon. Ayan Noel, bakit nga ba hindi pupunta sila sa langit? Hindi ko alam. Nandiyan ba sa yung susi? Sa kanya nyo. Okay. Siya si San Pedro eh. Si Pinyo kasi lagi nilalaki. Nandito kayo ngayon dahil nandiyan, parang may parang may invitation sila ngayon po sa mga padapa dyan dahil po ito yung masaya dito at bonggang-bonggang ever na social talaga dahil free concert Yo! Free! Level, iba na talaga ang leveling ninyo ngayon Oo. Eto ngayon, sige po, Noel, you can plug it. Lahat ba to? Pwede. Ito yung pre-concert namin, mga schedule. Sa May 3 sa Huban. Auditorium ngayon yun, mamaya sa Huban. At sa May 4 sa Irosin. May 5 sa Barcelona. Sa May 6 sa Gubat. At sa 7 sa Bulan. Okay, ulitin ko yung 7 and 8 kasi 6 and 7 doon, it's a repeat performance due to public demand yun. Yes! Pang-iba na namin dyan balik sa Gubat at sa Bulan. 6 sa Guban. Gubat at 7 sa Bulan. Inalo mo talaga yung Bulan at Gubat, naging Guban. Yeah! Yun eh. Sige po, ano pa yung iba yung, ano ngayon? Bukod sa malamig ngayon ng booth, at may tour kayo dyan, ano pa yung ibang? Sana maging mainit din ang inyong pagtanggap sa amin. Parang may nakita kong luha na tumulo ng konti. Yes! Maraming ibig sabihin yung init eh. Ano? Maraming ibig sabihin yung Ano init. ibig sabihin ng init? Init ng pagmamahal. Ganun pala yun. Sige. Siguro, ano pa yung pwede, dyan? Wala na? Kasi mamayang gabi nandun talaga kayo. Anong gagawin nyo naman? May magsisplit na naman ba? Kasi nung isang araw may nag-split. May kakain ng buhay. May gumiling. Anong gagawin ngayon? Kakain ng buhay na manok. Manok. Abangan niyo po mamayang gabi sa Huban Auditorium na po yan. Live na live ang Shakol. At after nito, on the way na tayo papunta ng Huban. Nagpapasalamat kami dahil naimbitahan kami dito. Siyempre ng Padaba 103.9 OLFM. Kay Honorable Governor Raul Arlie, Honorable Vice Governor Giming De Castro, Honorable Mayor Tess Fragata, at siyempre kay Vocal Joey Guban, at kay Vocal Angel Escandor. Babatiin kayo. Mga babatiin ninyo ngayon. Si JC marami babatiin dito eh. JC, may babatiin ka? Meron ba JC? Meron kang babatiin? Wala. Wala. Saka yung album namin, luto na, lalabas na. After the election. Alam niyo ba dito yung tropa tsaka ituloy mo lang, pasok sila sa hit chart namin. Ha? Yes, for ilang months. Nashock din. Ulitin natin yung reaction niyo, parang ano? Sila, diba? At most requested song ang tropa at ituloy mo lang. Bakit? Sino ba ang nangarap na maging Serena sa inyo? Dito na mismo tayo mag-amina na tayo dito. Ngayon pa lang. Wala pa natin kung sino gusto mong maging Serena. Ako. So, ayaw maging sundalo. Gusto mo maging Kaya ginawa ko yung para malaman na nila. Magladlad. Uso ngayon ang nagladlad, di ba? Nagladlad na ngayon. Tawag dito si Ricky Martin, nagladlad. Oo. Kaya napapanahon yung ituloy nyo na. Sige. Saka sana sa mga mananalo, may gawin sila sa yung lagyan nila ng number 5 yung electric fan. Lamig talaga na. Todo namigay dito sa booth. Sige, huwag na natin patagalin ito. Pinagpapawisan na si paring Noel. Yun mga padaba, abangan niyo po sila. Mamaya, dyan lang kayo, punta kayo sa Huban Auditorium
Nandiyan kami mamaya, marami kaming gagawin at maraming mga sorpresa. Uy! At ito maganda dito pa dapat. This is a free concert dahil sa ang daming nag-request talaga sa inyo dito. Sobrang daming nag-request. Saka sa pagmamahal ni Vocal Joey Guban yan. Uy, ay, salamat sa mga katropa naming Shokol dito. Ito, pagtugin ko na yung Shokol dito kasi alam kong nalalamigan na kayo. Nanginginig katawan ninyo dito. Nakakatog na, nakakatog. Ayan. Ito na po mga padaba, ang bagong song ng Shokol na talaga namang uber hit na hit. Ha? Ha? Oo. Iba ang leveling nito dito sa padaba. At si Padaba din, dahil po ito, mamaya samahan ko po. Samahan niyo naman po ako doon. Nandun naman ako in fairness. Oh. Yay! Nandun kami mamayang gabi para sa free concert ng Shokol sa Huban Auditorium. At eto patikim ng song nila na Tropa. Dito lamang yan sa Tropa! 101.9. Huwag mong sabihin FM, sabihin mo. Padaba!